may nakita ako isang babae nakaupo sa isang bato sa itaas mismo ng waterfalls. Sabi ko, sino ba? Isa po nalaman ko, isang German turista, 17 years old. I remember. Dahil sabi niya sa akin, this is the gift, the gift I asked from my mother that before I go to college, she would send me as a tourist here in Asia. So nandun po siya, nag-birthday, mag-iso. Tuloy niya sa akin. Ako'y naghihintay na may makasama ako tatalon sa falls. And I think, that's why you're here. Sabi niya sa akin. Oh, sabi ko. At tinignan ko po yung falls, kahit maliit lang, kapag nasa itaas ka, parang napakalalim. At hindi ko alam, dahil hindi ko ako sanay doon, kung anong babag sa ano. Kung sa baba, baka mga bato sa ilalim, mga bako na tubig lamang. So sabi ko sa kanya, okay, jump. Sabi ko sa kanya, no. You go first, being a gentleman. No, sabi ko, ladies first. Okay, sabi niya, I'll go first, but promise me, you jump after I jump. Sure, I said, promise. Pumunta po siya dun sa tabi, at tumalon. Tinignan ko po siya, nadalangin ako na sana huwag na siyang lilitaw, parang hindi na rin ako tatalon. Pero after a few seconds, lumitaw at tawa ng tawa, come on, jump, you probably will jump. Nagsisipo ako bakit nangako ko. So it was pride. Pumunta ako sa dulo ng ito. But after pride, I believe, it was faith that I also jumped. After that, tawa kami ng tawa. Nawagin, umakyat uli kami and jump again. Umakyat uli kami and jump again. Umakyat uli and jump. End of the love story. Para maghintay yung iba. Tapos na yun. Wala ko na yung pangalan niya. Hindi ko na may number na. So hindi ko kami tumatanong yung sa waterfalls. But I believe it is this. Faith is knowing that you would jump into this life and believing it. Ano ba naman? Hindi kayo nag-iisa, may kasama kayo sa pagtanong sa buhay. If there is one thing that I have learned sa tanda ko ito na nag-aaral ko rin, meron po akong pinasasalamatan na natutunan ko. Kayo, alam ko at nararamdaman ko, mas nararamdaman ko kayo. Ay hindi tayo iniiwan at kasama natin ang Diyos. Yun po ang pananampalataya. At maniwala kayo, kung matigas ang ulo ninyo, mas matigas ang ulo ng Diyos. At hindi siya bibigyan sa inyo. Amen. I believe in God.